At tricycle ang pangkaryada, palaging nasa kalsada, pasahero ang kasama. Maraming kompromiso sa profesyon na ito, ngunit ayos lang, nakakaraos naman. Ako ay Mangaldan Drayber ng tricycle na makalumana. Ako ay Mangaldan Drayber ng tricycle na driver makina. Pedicab ang tawag nila, oy pedicab. Binibitis din ang lamig, ang maitim na usok at makapal na alikabok. Marami mang kapos, pera raw nila'y naubos, ngunit kalanteng iba kung magbayad na sila. Ako ay Mangaldan Drayber ng tricycle na makalumana. Ako ay Mangaldan Drayber ng tricycle na driver makina. Pedicab ang tawag nila, oy pedicab. Pedicab driver sa bayan ng Mangaldan, nagsasakay ng mga pasahero kahit hindi ko kilala. Kung minsan pa nga ay tagatulak, pero kung minsan ay gumagamit lang naman. Ngunit noong si Duterte, ang aming presidente, biglang sumigasige ang extrajudicial case. Magdahilan ka muna para sasakay sa iba, mapagkamalan ka pa na boso kasosyo nila. Ako ay Mangaldan Drayber ng tricycle na makalumana. Ako ay Mangaldan Drayber ng tricycle na driver makina. Pedicab ang tawag nila, oy pedicab. Makalumana. Ako ay Mangaldan Drayber ng tricycle na driver makina. Pedicab ang tawag nila, oy pedicab. Ako ay Mangaldan Drayber ng tricycle na makalumana. Ako ay Mangaldan Drayber ng tricycle na driver makina. Pedicab ang tawag nila, oy pedicab.